family can come around just once a year for me and everyone else. Thank you, God. Amen. Amen. Tulad nga ng madalas kong sinasabi sa inyo, I work so hard so I can give my family the life that I never had. Yan, ito yung fruit ng heart. Alright guys, morning. Nagbabalik po ang Lakay Trucker. As usual, it's family time kasi andito pa tayo since kahapon. Wala pang date kung kailan ang alis ko, kaya i-enjoy muna natin ang ating pagiging home time with family. Ito, dami naming baon guys, pang isang linggo talaga to eh. Ang plano lang namin, yung mga 2 days lang siguro ko sa camping. Oh, daming pagkain. Tubig, kasi wala kaming tubigan doon. Pagkain, oh, crab, makikita natin mamaya. Of course, kasamang mga kids, si Mami. Napakaganda ng aking Mami. Wow! Siyempre maganda ka, asawa kita eh. Alam nga naman sabihin kong pangit ka, diba? Kahit sino namang mister sabihin nilang pangit ang kanilang asawa. That's not good. Okay guys, everybody seatbelt. Yeah. How's Ate Sinel doing? It's the birthday girl. Good coffee, great coffee. Okay. We're playing both. Okay, let's go. Of course, Mami ang ating driver. Okay. Let's go. Charlie, make five. Ha? Yung gulong okay pa? Mommy, did you bring the speaker? Yes, no. Gulong is okay? Okay naman. Okay. Makikita mo naman kasi yung tire pressure kapag ka nag-orange yan guys. Ngayon puro green siya. It means good. Alright, let's go. Mami ang driver namin. Salamat na nga lang ako at papano eh. Marunong mag-drive ang misis ko. Hindi kasi gusto niya kasi matuto. Lahat naman kasi talaga ng tao may possibility or may potential na maging driver dito sa Canada. Check nyo na. So nga lang siyempre ang tao kasi, Clark. especially sa babae, medyo may mga babaeng mahina ang loob mag-drive. Yun lang yun naman. Lahat, tandaan nyo, lahat guys na nasa edad o maturity pwedeng mag-drive. Walang hindi pwedeng mag-drive kasi napapag-aralan ang isang bagay. Tandaan natin yan. Kaya kung yung ibang babae, ibang misis hindi nag-drive, is that's their choice kasi siyempre medyo mahina siguro ang loob nila, ganun yun. May mga mahina talaga loob naman eh. May mga guys hindi ko linalat, may mga kasi pag linat natin di wala na sigurong driver. Yeah. Babae? Oo, may mga mahinang loob na driver na babae. Di ba yung kakilala mo? May kakilala si Mrs. na kaibigan din namin eh. Smells like Hindi rin talaga siya nag-drive kasi sabi niya eh mahina loob ko, sabi niya. Yung ganun lang yun guys. Alright, let's go. But anyway, let's go. Right, Titinel? Alright. I'm playing Dress to Impress right now. Okay. Let's go. Let's go camping. This is gonna be a long drive again. No, it's only 1 hour drive. Yeah, true. Long drive na daw yung 1 hour. How much more if we're going to Ontario? Oo, kasi balak pa namin guys nitong itong pasipti ng truck ko. Baka isang linggo hindi ako papasok. Mag-ano naman kami. Mag long drive kami, pupunta kami ng Ontario.
First time namin hihilain yung RV. Dali namin yung RV. Ano naman namin yung mobile home namin. Ayan, guys. Oh, copyright. Copyright. Alright, guys. Are we there yet? Almost. We almost there. You can wait to eat Jollibee? Okay. Kahapon pa yan kain na kain eh. Kahapon nang gigigil sa Jollibee, guys, si Baki. Gigil na gigil eh. I can't wait to eat Jollibee. Not daw. Style mo ba, Batiti, ha? I know you. Okay. I need a poop. Did you know? In the chair. Okay, later. Guys, I poop in the chair. Ha? I poop in the chair. Are you joking, Baki? Yeah, joke lang. Joke lang? Joke lang daw. Joke lang. I'm Joke lang. pooping in the chair. Okay. At ganyang bahay lang ano, maliit. St. Laurent. Oh, yan na lang. Pagka tayong dalawa na lang matitira sa For sure yan. family natin. Talagang Kasi yung tayo mga anak natin mag-aasawa, siyempre, alangan naman titira pa yung mga yan. Ganap sila ng kanya ng ano, ganun lang naman yan eh. Pero we still here para sa kanila. Hindi natin kailangan ng malaking bahay kasi Dadalawa na lang tayo eh. magastos sa ano yun. Dadalawa na lang kamo. Yung mga estudyante nito naglalakad. Nilo, naglalakad lang yung mga student. If you wanna Mas safe pa to dito kaysa dun sa city. umano ka dito, mag-transfer dito. Ayun oh, tignan mo yung mga, sigurado mga Pilipino yung mga bahay-bahay nila nakapatong lang. RM St. Laurent by law. Hindi pwede yung truck dito. Mga army, maraming mga Pilipino dito, guys. May nakita ko nung last summer. Hinihila niya yung army niya gamit niya yung commercial truck niya. Hindi RB lang naman yun, han. Ang hinihila niya. Oo nga, pwede pala yun. Dapat pala yun na lang yung ano ang binili natin, yung malaki, tapos karga na lang natin sa truck mo. Alin yun? Oo, mahal yun, han eh. Lalong abutin tayo ng mga siyam-siyam sa pagbabayad kung yung malaki. Katumbas talaga ng bahay yung luxury bahay na yung malaki eh. Alam mo naman yan eh. Mahal yung RB. Mahal pa sa interest rate ng bahay. Oo. Yung RB namin, guys, 9%. parang bahay yun eh. Bahay ang Sobra pa, double katumbas, yung ano, katumbas ng bahay yun eh. Yung RB namin. double yung interest niya. Tumbas ang presyo ng isang bunggalong bahay yung ano namin, yung RV namin. Siyempre RV, campers eh. Matatravel mo, madadala mo anywhere eh. Eh ang bahay kasi stationary na yan eh. Stationary na yung bahay, nandyan lang talaga. Ito may Pilipino dito nung mayroong ano, nadaanan namin. The next day, wala na. Oo. Pilipino. Saan na ba yun? Doon pa yun, ha? Saskatoon Bay. We're in Saskatoon Bay. Here. Yun o, baka Pilipino yung mga yan. No parking May to. mga Pilipino sa border kasi pagka ano, may naglalakad-lakad. Na Pinoy? Pero dito banda wala akong nakita.
beware of dogs. Ano? Kapit-bahay natin. Yun, mataas palang damuhan. Sabi ko sa'yo eh. Kaya gusto ko Ano yan talagang nakasabit doon? basurahan. Gusto ko talagang sabit pala yun. iwanan na dito yung mower para time to time makapag-mower ako. O bakit hindi mo iniwan? Kasi nung nakaraan lang, Wala pang pang-mower pambili niya, diba? ng ano. Yun, guys. Wala tayong mower. Okay lang yan. Hindi naman totally sobrang ano eh. Hirap po, bakit? Yan dito sa side yan. I-atras mo han. Legs feel Para nandun yung ano. I-atras mo yung sasakyan. Paatras? Oo. Parang yung ating ano eh. Kung gusto mo doon mo na lang itabihan. Sa kabila dito. I-atras mo para mas malapit yung tubigan natin at saka i-cheteras. Come on, let's Clark. Wait, Batite. It's Batite, nagmamadali. Hi guys ha. Dito tayo sa sarili naming camping site. Yan. Nakabili kami ng sariling camping site. Guys ha. Kahit paano kung matipid ka at saka alam mo kung saan mo dadalhin ng pera mo, makakabili ka ng mga bagay na gugustuhin mo. Yan mo rito han. Dito. Ibig ko sabihin i-atras mo yung puwet. Iano mo dito. Yung puwet. Yan. Yan, dito lang. Para sangkabot lang natin yung ating ano. Yan. You guys wanna pee? No, I want to poop. Sige ipo mo muna. Ayusin lang namin muna dito guys. Yung i-prepare namin, iano namin yung yawning, ilalagay ko yung battery. Okay, kasi inuwi namin talaga yung battery. Let's go. Sige anuin mo, iano muna natin yung battery yan. Time to replenish the ranks. Yes! Yung okay. Oh, lalaglagan. Mga ulam. Na, mag-set up tayo na. Tumulong ka muna dito na. Battery. Umalis mo na dyan. Tumulong. Nandiyan yung battery han? Oh, yan, good. I want to eat. Hindi, kahit na mag-ano na lang si Sinil dun sa sarili niya doon. Ayusin na lang niya. Tayo ng bahala rito han. Later Baki, kasi we have to fix everything. Wait nak Ano ma? Ikaw na lang dumiskarte. Okay. Binuksan mo ba yung patungan ko ng ano? Tay ko akong Yan yung mga ano. Sige. Black, red. Yan. Patong mo na. Yes, yeah. Go. Anong black, red? Yeah. Yung isang black andun sa kabila. Yan, para sa ganun mag-charge yung ating RV. Kasi ano tong gamit nito guys matic na, mayroon itong solar sa taas Nakalak pa ba ito? Mga upuan? Susi? Teka lang ano ko lang sa tangke. Ayan. Ano nang problema? Bagong bili mo ba yan? Oo, bagong bili. O tanggalin mo yan. Gamit na. Pisatin mo to. Hindi, kasi binabalik ko yan pagka ano. O ganun ba? Pala yung ano yun. Yan, para pag magpainit tayo ng kape or ano, gas. There you go. Sitting up na naman. Bawal kasi mag ano muna ngayon guys. Bawal munang mag fire pit. Kaya yan, hindi muna ako magpa fire pit kasi talagang merong warning ang fire, ano ngayon, ang Manitoba. Dahil nga dyan sa ang dami-daming ano. Oh. Ako na yung ano. Oo. Wala namang langaw siguro. Oo, walang langaw. Ganda kasi hindi mahangin.
Alright. Sagad mo, Han. Para sa ganun maunat siya. Sagad mo. Sagad mo. Sagad mo lang, Han. Babalik na siya. Ganyan lang. Hanggang dyan lang ba yan? O kasi kapag ipatuloy ko, babalik ulit siya. Bakit? Babalik. Ayan, sige o. Pocky, Ayan stop. o. O yan, ganyan. Ayan, nilulubik ko ulit siya. Ayun, okay na yan. Kasi ganyan lang talaga yata yan eh. Oo. O, sige. O, tapos extend mo sa kabila. Clark, excuse me na. Tabi ka, Clark eh. Extend mo dito sa kabilahan. Dito na pinapasok. Hmm. Ginaganyan ko na lang siya. Bakit itong kahoy na to? Ha? Sino naglagay dyan? Atan niya noon, di ba? Oo. Hindi ko na inaano yan. Hmm. Naka-extend na. Matik na pala. Okay, check up natin dyan guys, yung sa ilalim. Siyempre tignan din natin yung mga ano ng RV natin. Baka mama itong gulong flat na. Hindi, matigas. Yan. Yung mga kung ano-anong tanggalan ng tubig, lagayan ng tubig. Ito, gusto mo mag water ito. Isasaksak mo lang yung tubig ng hose kapag nasa camping kayo. Magre-refill na yan kasi non-pressurized water. Inspeksyonin muna natin ang RV. Ayan kita natin guys, winterize 23-24. Sa 2025 i-snow ulit kasi 2025 ngayon. Sa snowan papawinteras ulit namin for season. Sige yan, yung mga dali na natin sa taas ba lahat yung pagkain o dito lang sa labas? Dito lang. Oo. Siyempre kunin ko yung Clark, your things. Ano ba, nag-washroom ba sila? Inspeksyonin natin sa loob. How does it go? Diyan muna kayo kasi mag-ano lang muna kami ni Mami dun sa labas. Kiss mami ko. Bakit pasaway-pasaway man ang baby na yan? Alright guys. Okay, go. Ano ba yan? Ayan, mga ilaw. Pipindutan lang Pindot lang ilaw. Okay. Let's go. I-fix up natin yung mga bagay. Kaya mo na, dyan na lang muna kayo. Kami lang ni Papa daw. Kahit na tumulong dito kung gusto nilang tumulong. But if it's not, it's not. Kasi it's your birthday. Yeah! It's your birthday, so it's all good. Ito pa, paano ba gagawin dito, Han? Yan, i-ano natin, tapos bago ilagay yung mga upuan at saka table. Sige, tulungan mo ako. VGs. It's the VGs. Sa table muna, Han, tibal. Ay it's time for us to... Ano yan, Han? Yung magprito dito, Okay. Mamaya na. Ito muna. hindi ko pa kasi ano yun, gamit. Lapag natin dito. Ano ba? Lahat ba? Oo, Laki pala. syempre. Kalaki naman ito. Ikay kakaiba. Baka talaga misis Sagad mo rito. Diyan ba? Oo, para hindi na tayo kahit na nakapayong nandito ka. Yan. Kasi hindi naman tayo magpa-perfect nga. Gawa nga ng... Para hindi pa rin. Alis ka muna. Para hindi pa rin. Para maipit lang siya. Yan. Tapos
sa kabila. Street meat na, ano natin? Tika. Ganyan nyo. Oh, meron sa mga. Sagad. Ganyan na. Yan. Ay. Gitna siya kasi magbudol fight tayo eh. Oh, yan, sige. Para doon yung ano. Dito lang, oh, yan, ganyan. Ano yung ilalapag mo dyan? Meron ako ano dito. Problema nga. Meron namang foil lang ang gamitin natin. Hindi, lapagan mo muna ng ano, wala ba? Meron ako dito. Tapos saka natin lagay yung foil, o kahit wala na yung ano. Malinis naman yan. Meron dito. Yung nabibili sa Dalaramahan na ano, table, anong tawag doon? Ano nalagay? Wala. Wala nandun sa iba. Wala ako magkakomentro. Kung wala, yung foil, sige, i-ano mo na lang yung foil. May dala kang foil kanina, alam ko eh. Nasaan? Dito. Diyan lang, oh yan pala eh. Diyan ang ilagay na natin, tapos may ano na natin yung pagkain natin dito. Wala namang langaw eh. Oh yan. Mag-decoration pa tayo. Unahin lang kayo muna ng decoration. Oh sige. Kasi baka mamaya lang ako. Diyan lang muna yung pagkain. Sige, decoration. Hindi lang naman ito eh. Dito natin ilagay. Wala naman ano, di ba? Ididikit mo lang, di ba? May tip ka. Yun lang, wala. Tali-tali lang ito. Tali-tali. Yan. Oh, yan pala eh. Mula doon hanggang dito. Dun sa kabila hanggang dito. Ito, Nel. Alam mo naman ito, di ba? You know how to do it. Kunin mo yung pang ano ng ano ni mami mo para simulan mo na ito. Kami na ni mami mo dito sa kabila. The balloon. I-blow mo na lang na. Oh, i-blow mo yung balloon. No, we're not. What? I want to. You wanna what? No, di asa ate. She's not letting me. She will. She's not. Happy birthday. To you at the photo. Okay, ayun, i-ano muna natin dito. Huwag masyadong itaas para maano. You better not play with Wala ka bang ibang kahoy? Ayan ha. Smells like chocolate. Magano ka? Hanap ka na. Mayroon ka ba bang tali? Oo. Na para mahaba hanggang doon. Tali ko lang muna ito dito. Parang ko palang tali dyan. Okay na yan. Hi guys. Hi guys! Dito yung aking daughter na si Clark. Guys dito na tayo sa RB. Which is okay na. Oh, naka-sit up na yung aming mga pagkain. Ang dami naming pagkain. Ha? Tulad nga ng madalas kong sinasabi sa inyo, I work so hard so I can give That's my spot. my family the life that I never had. Yan, ito yung fruit ng hard work. Yan. At syempre, ngayon kasi celebration ng birthday ng anak namin si Ate Sinel. Nakita nyo, mayroon siyang happy birthday dyan. Nakita natin. Okay. So, anong meron tayo rito? We have Watermelon. watermelon, longganisa, pansit, Oyster. oyster, Molly, get out of here. at fish. Tapos,
Garlic? eggplant Eggplant. na pritong eggplant at saka itong okra. Meron tayong hot dogs, crabs. Ayan guys, kanin, chicken. Meron tayong red wine, di na mawawala yan para sa heart. Bangus na binake ni mami. Yan. Pie. Mga isda na prinito, mangga. Where's the Mga maker? sausawan. Shrimp, yeah, meron tayong shrimp. Very nice, very yummy. And 13th, happy birthday, Carton. It's already. Ate Sinel. At meron tayong Jollibee. Meron tayong ano ni Mami, gawa ni Mami ito. Ano to Han? Buko pandan. Buko pandan. Oh, yun. Ooh. Oh, yummy. I like the green. Okay, hold on. Nin, nagkalat na. Buksan na lang natin. Huwag Yan. mo na, huwag mo na. Oh, huwag na muna. Oo. Kasi Sige. mamaya pa naman kakain ng mga dessert. Tapos soft drinks. Ayan. Ito, ice namin. Yan, wala kaming alak ni Mrs. kundi yun lang. Mga ano dito, mga red wine lang. Ayan. Okay, magpicture na. Saan tayo magpipicture? I want to eat now. Kakain na. Kakantahan muna natin si ano, si Ate Sinel. Dito ka muna na to. O sige. Diyan ka lang, sige. Iabot ko dyan yung ano. O, lapit mo lang muna doon siya kanyahan. Kakanta tayo ng happy birthday to Ate Sinel. already Careful, prayed. careful. Careful, Baki not careful. yet. Not yet, not yet. Nela, careful, Nel. Baki said he already prayed. Not yet, not yet. Sige yan. Okay. Tayo mo na. Oo. Yung ano si... Oh no! It's already turning windy. Okay. Sing happy birthday to Ate. Okay, let's sing happy birthday to Ate Sinel. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Sanap-nak. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday, Ate Sinel. It's too windy. Okay, so Okay, blow. make a Wish wish mo na. and blow. Okay. Alright, clap your hands. Yay! Clap your hands. Sanap-nak. Yan guys. Oh, yan. Picturean mo na Han. Picturean mo si Ate Sinel. Mag-picture muna tapos kakain tayo. Kakain na tayo guys. Kaon. Yan. Okay, let's pray and host Lord the prayer. Ate Sinel, okay. In the Name our Son, Spirit. Amen. Oh, Almighty God, bless us in this food that we are about to eat, and show us your grace by guiding our families here on our daily path towards your life. We ask this through your Son, Jesus Christ, in the Lord. Thank you for this birthday that I'm celebrating today. I'm very thankful that my family can come around just once a year for me and everyone else. Thank you, God. Amen. Amen. Okay. Okay. In the name, Power, Son, Spirit. Amen. Kakain na tayo guys. Okay. Yan guys. Okay. Ano, saan yung ano? Yung gloves or sanitizer? Oo. Gloves? Meron tayong tubig dito. Hugas muna ako tubig. Magkakamay ako eh. Hugas tayo. Yan. Guys, everything okay? Yeah. Happy birthday, Ate Sinel! Thank Oh. you, Pa. There's a lot of food we have in here. Dig in! I encourage you guys, don't hold back. Okay? No holding back. Guys, kain na tayo, kain. It's time No to holding eating. Yan. Baki ah, may 3 oras ka kumakain dito, pwede rin. I give you permission, Papa. I give you permission. Oh. Yummy, paminsan-minsan lang mangyari itong ganito. Right, Baki?
Baki was angry earlier because he couldn't eat. Because he is hungry. Alam mo naman kasi hindi kakain. Earlier in the house, we told you to eat. But then he didn't want to. When you don't wanna eat. Now you're hungry. Mm. Mm. Like it. Saan yung mga sausawan, Han? Yeah. Ito. I wonder if Napin mo yung Yan yung crab, yung if sili. you want. No one's the crop. Yeah, there's 2 crab in there. I want oysters. I want shrimp. Yeah, there's a lot of shrimp there too. Oysters. Going to try root beer. Mm. How do you open this? Enjoy the moment. You need Guys, ano? bite it. No. The scissor. There's scissor in the table. Pukpukin niya. Mm. Huwag niya munang, ano, kung hindi mo alam, ano, dyan na lang katawan niya. Okay, I'll wait until I get this. Mm. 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 More for See? the oysters. So good. Baki oh. Focus ah. Gutom na gutom siya eh. Mm. Sa bahay, sinabi kaninang kumain. Thank you, Mom. Thank you, Pa. Welcome. Nabangan niya kasi yung Jollibee. Ha? Naggagalaiti sa Jollibee? Eh, there's a chicken here oh, yung mga chicken. Hindi nga lang Jollibee. That's if you see the orange there, Hmm. the fat in the crab. Hindi masyadong mataba. The bone, do not throw the bone anywhere else, ah, okay? Put in the side, ah. Okay. Salabi, please. Hmm? Salabi. I thought that, what about that one? There's more there, Baki. No, he has that one. Hmm. Akin yung bone niya. Where's the bone? No, where's that one? Enjoy ko na. Clark, what you going to eat? Clark, there's a chicken. The Jollibee. Ano ba yan, Clark? Clark, don't get Baki, don't give me the bone. Yeah, Papa said. Anong gutom na gutom kanina. Hmm. Okay, go. Eat the Jollibee. If yung Jollibee ang gusto mo. Rice. There's a rice, Clark, here. You want rice? Jollibee lang. Maano talaga kumain si Clark. Nakusim. Mahina kumain. Bigyan mo rin ako, Han. Lagyan mo ng ano, yellow. Please, thank you. Can you help me with my chair? You what? Asa ate there? Ate is your the nearest ano there. What the hell? For what? Move down yung chair niya. Sira ang diet. Paminsan-minsan naman to eh. Ay, pagkain. Hindi namin ibinagsak dito lahat guys kasi
Tita. Oo. Again. Hindi, kung sakali may darating, yung mga dalaga namin, baka mamaya makakarating sila kasi nasa trabaho eh. At saka, siyempre hanggang bukas kami rito, doon pa sa loob yung iba. Ang mangyayari niyan, baka mapanis lang. Ano? Especially itong pansit. Dahil sa shrimp cart. After since 13th birthday now. 13th birthday. Teenager ka na. You must be careful, ha? Wala kaming gift sa kanyang magarbo. Ito lang pagkain. Only me, I made a gift for Hindi naman yan na kailangan ng gift kasi lagi naman Only me, binibigay. I made a gift for Ote. Did you? Dapat binigay mo na yung gift sa kanya. Yes, we did. He did? Hindi. Data nga yung gusto niya. Darling! Yung si Baki. Siya. Data ang gusto yung gift. Yeah, we will work on the data plan. Okay? Nandiyan yung pera na. Bibigay ko sa yung pera. Si Mami give you only pirahin na lang daw. Sabi ni Mami ang gift sa'yo. You can buy anything you want but don't give to your classmate, ha? I love them. Pansit ano? Busog na ako. Kaya nga eh. Diyan lang yung pagkain. Pwede naman natin takpan ng ano. Meron kaya tang ano, kinong plastic na no? May mga tapero akong dala. Baka pa. Don't hold back, Baki. Are you okay? Drink. Sorry, I was choking. Drink. What did you eat? Do not. Just ano. There's a lot of food. Don't worry. Sorry. Hindi mo kailangan madalahin. Bakit? You don't need to rush because there's a lot of food. Right? Yeah, otherwise you're gonna choke. I usually eat fast at home. To get back on his iPad. Yeah. Is that what you want? Then go for Could it. you please help wipe Bakit? But there is no dito kasi sa bahay namin guys walang nagsisilpon habang kumakain. Yun ang rules ni Mami. No phone while in the table. Kasi Here, wipe your. talagang disiplinado itong mga to eh. Pag oras ng kain talaga. Kahit ako hindi ako pwedeng mag-cellphone eh. Excuse me, Carl. Oh, sorry. Can I take one? Sure. Shell? So what? Shell. Oyster. Oyster. Find it there, nak. There's some Tahong, oh, right here. here. You want some tahong? It's not disgusting, it's good. It's just a small box. Ew, what's that? That's it. Okay, now. Ang dami mong style, Baki. Now, Ew, tahong nga yan eh. Paiw-iw ka pa. they're so tasty, Bucky. Stop lying. Did you taste it, Boxy? Tapos ka na, Han? Then give me some. Re-relax Can muna I ako. have one? Papahinga ka lang muna. Then you come back to the table. Pahinga lang muna daw si Mami guys. And then she will come back to the table. Careful. Okay?
Mommy will going to, ano, I like fancy so much. Oh my gosh, I'm gonna eat so much oysters. Oyster heaven for Clark. Mom, is there more oysters? Ito, ito, Neil, marami pa rito. Ito, bakit here? Who thinks? Parang gusto mo yata. Oh, melon. You don't like the, ano? Just a That's chicken hippo liver. melon. Vlad, you want that dog? Ito Oyster. ata yung sinabi nilang candle kung paalis Mommy, na. is there oyster? Wala na. Ay, no. Maghanap ka, Sinil. Ang dami-dami dyan eh. I'm so hot, bro. Marami pa. Ito. Wala, kunti lang naman yun eh. Nilagay namin lahat yung oyster dito. Kunti lang yung binili Oh, natin. wala, kunti lang. If you want dessert here, there's a ano here. Yung cake. Pick it up, Bucky. Wait, is that another chicken? Yeah. Oyster is so good. Then why do you don't like chicken? First So- slice for Ate Sinel, you want? Yeah. First slice for the birthday girl. Yeah. First slice, For the first birthday. slice to the birthday girl. I want You want? cake. Taste your cake. Finish your food first though. Mm. Before you can get the ano. I go inside. Tapos na? Ayan guys. Woo! Kakain tayo. Seesaw. Give Ate oyster. How much? Well, that's fair enough because I have a lot. I was going to eat 4 more, but then I already have another one, which is so tasty. Okay na ako. You said don't hold back. But yeah, I'm not holding back. And if you fall, and then you fall. You cannot just put something in the stomach and if you already fall. Right? Mom, I grabbed some oysters from the bowl. Are they alive? No. It's okay. Oh, they're alive. It's okay. Even though you eat it, they're alive. Ano alad? They're not alive? So what? Oysters. Gusto mo yan, Han? Bigyan kita? Mamaya na lang. I saw some oysters So, wala soaked tayong in tubig? water. What? Diyan sa loob. Diyan sa gilid dito. A rotten banana. Whatever. This is the rotten banana. Rotten banana. Sawa-sawa si Baki. Right, Baki? Sushi. Too much food. Magtitiis ako. Kasi parang Patient. Too much food, right, Baki? makalabas na yun. Mommy, your gut. Oh, oysters are so good. May fish towel dyan pa muna, San. Anong white? Hindi, yung paper towel. Okay na. Ayan guys, tapos na ako kumain, busog na busog ako. Sira ang diet. Wala, ito magagawa. Paminsa-minsa lang naman, birthday. Birthday ng aming teenager, pangatlong ate. Yung dalawang ate niya nasa trabaho. Ewan ko kung makakahabol sila mamaya. Darating ba daw sila mamayahan? Oyster. Baka sakali. Si Paypay pumunta na ng maaga sa bahay kaganina eh. Nagdumaan ng pagkain. Siyempre may mga trabaho na sila eh.
At saka, this is not just the only birthday Ate Sinel has. Wala to birthday coming. Right, Sinel? Also, Sinasuto si one of my Baki, sabi cousins, niya, pagka alam still niya, have one of my may 40 cousins, papalapit more na summers birthday. than me. Sinasabi niyang hindi daw At siya least. sineselebrate eh. Why are you saying that? Imposibleng hindi mo i-celebrate si Baki ng birthday niya. Nag-iisang lalaki. Idinagwala na yan. Huh. Kada birthday, doon lang tayo kumakain ng marami kapag ka yung yung nakaraan, si Clark, doon kami sa sa Bayonhan. Steakhouse. Montana. Tsaka si nilang sumunod ngayon. Tapos si Baki ang susunod. At tapos kami ni Mami sa December. Every 4 months. Every yata, Hindi every 4 naman kami months yata. nagsiselebrate. Hindi na talaga magsiselebrate kasi Pasko na yun eh. Malaki na tayo. Sige, kumain lang kayo, kumain. Ay, Ate Papaw, side chair. Nel, come bring Ate Papaw. Sunduin mo si Ate Papaw mo. Sino yan? naligaw-ligaw pa ako. Mahirap talaga hanapin dito. Once in a while, paliguan mo rin yung sasakyan mo. No, kaka-carwash ko lang yan. Di ba lumalabas na ako ng city? Okay. What happened to you? Why you naked? Mainit kasi dito. Nel, calm down. Nandito si Ate Papa mo. Si Nel. Happy birthday, Nan! Now, where's the phone? Dito. Punta ka doon sa munisipyo. School, ma'am, naligaw-ligaw ako. Wala Oh. pa signal dito. Mahirap signal. Oh, Sabi ko sa'yo eh. No. Pagkaan dito talaga mahirap. Kumain ka muna. I'm full. Ay, pahinga ka muna dyan. Kumain ka doon. Nahaya mo lang muna dyan. Ate, look! Bakit? That's my phone. Yeah. Give me it. Huwag mong pagkalaman. Mamaya, hindi pa binibigay libit there. Bakit? That's a tip of us. May wifi dito? Walang wifi dito. Hindi, mainit talaga signal dito. Kaya nag-download sila ng mga games na hindi kailangan ng wifi. Come here! Kiss Ate Papa, you're holding the phone right away. You're not even hugging me. Nakasimangot. Like, what is that? Baki. Sibangot. Look First at time mo that. makarating dito? No? Ay, tip of. Sabi ni mami mo. No, mom! This is the, yung biniling lupa was here. No. Hindi, itong RB ang ibig sabihin na No, I nandito. saw this one already. Pero nung nandito siya, dito yung RB. Hindi ka pa nakarating nung andito yung andito yung RB kaya My lang. back hurts everything. I'm getting old, mom. Wow, bago phone, eme ka, be. May pasok ka ba mamaya? Bukas, pag... Dito ka na matulog. Bukas ka na malis. Pag-evening ako. Ah! Kung gusto mo lang naman. Yun lang naman Pwede yung kung mamaya gusto na mo. ako, mamayang gabi na ako. Hindi ka pa, tita. Siyempre. Naka-imki ha. Lalo sa akin yan, mang ano ni Christine. Tita. Ay, napasok. Ikay kakaiba. Imki. Kumain ka muna. Bag na mo, tita. Hindi, bag ng mga high class ito. Michael Kors pa lang. Ano nga, titang rich. Tita. Kailan nyo kaya bibigyan si mami yun ng Michael Kors? Siguro yung tatanggapin. Okay, pera na lang. Pera na lang. Magkano ba yan? I don't know, Christine, give to Maybe $300. Wait, Christine? Ay, nung Pasko. Kristen, kala mo kilala. Kumain ka na muna. Gusto mo kumain, nak. Later, I'm still full. Si Sinil yata pagod din yata. Wala na, nakakapagod talaga rito. Pahinga ka lang muna dyan muna. Ay, na-acid pa. No! Kailangan mo na mag... Some videos? Meron ka tang geared eh. Hayaan mo muna lang sa magpalam sa ating papa. Habang na binayo Mapahinga. dito, magpahingain niyo naman ako. Pahinga ka muna. Hindi, wala naman kaming inaano sa'yo kundi kumain kung gusto mo kumain. Sanay ka na sa long drive. Yeah, but wala pa akong tulog. Feeling ko pagod ako. Tapos, Umaga si papa ay pumunta sa bahay, kumuha na lang mga pagkain niya. Ewan ko lang kung... Ang sabi niya hanggang alas 3 lang out niya. Ewan ko lang kung susunod yun dito. Sabi niya hindi na siya susunod eh. Pero kung malaman niya dito ka, baka susunod pupunta yun. Message mo. Titext mo na lang. Wala lang. wala akong signal. Mahirap kasi Ano oras ka dito. ba? Alas mga alas 8, ganun. Kasi mandyan. Sabihin mo, dito ate mo pa, ikaw mo. Nandito kami, kapag may time ka, drive ka lang dito kami. Sabay na kayo umuwi bukas kami. Happy birthday to you! Yan ang yung phone niya. Oh.
Hindi pa binibigay, kaya wag mo muna galawin. Oh, doon na-touch it. Yeah. Na-touch it. What is it? Yung cellphone. That's It's not even fixed. Inaaba. Di, kami nang ano bang problema niyan? Ang dami kong pictures dyan na kailangan ko ipasa dito sa isa kong phone. Ah, try ko. I-airdrop ko nga din, ma'am, tapos ipapasok ko dito. Kasi baka storage lang sa isa kong... Hindi, Kailangan wala nga pala tayong tayo wifi, nito. ma'am. Ano? Airdrop Sasabihin ko kay Papa, andito ka. Isip ko nga, tapos... Kunti-kunti lang. Saan yung mga bata? Okay na guys. Umano na yung panahon, no? Ganda na ng panahon. Kaso si Ate Papa, alis na rin mamaya ito. Kasi may pasok ka ba bukas, Nak? Oo, hindi na rin siya magtatagal. Buti nakahabol siya si Paypay kasi alas 11 pa ng gabi. Pasok siya bukas. Saturday. Where's that ball? Ang sarap talaga ng pakiramdam pagka may mga ganito kang escape house kapag ka yung nababagot ka na sa ingay sa city of Winnipeg. Salamat nga kapatid pa paano meron tayong ganito guys. Thankful tayo. Tapos si Baki oh. Feeling Yokozuna si Baki. Baki! Yokozuna! Napagkata ng lupa. Yung nandyan, tanong ko. Kung ang lupa ay 15K. Ito yung Honda ni Ate Pao. Oh. Guys, look. Guys, Papa, Ah. can you look at the camera at 2 Uy! Uy! Marunong. Uy! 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 Ang Honda ni Ate Paulinas. Kulang lang sa ano? Kulang lang sa ligo yung Honda niya. Try to get it. Try to kick it too. Black. Yan naman si ano natin, pilot natin. Yan, yung kotse natin pa. Paalam na kami. Paalam na tayo. Say bye-bye to the guests. Bye-bye. Magkano ito bilhin yung lupa ito? Bye-bye Ate Sinel. Happy birthday. Ano? Bye-bye. Pau. Bye. Bye. Pero yung Thank you guys for watching. Bukas ulit ha. Peace out. Lakay Tracker.